animated Facebook cover sa Canva. Tapos hanapin natin yung Facebook cover, animated Facebook cover. Tapos yung blank at saka yung puti, palitan natin ng the background, palitan natin ng kulay. Ito yung gusto kong kulay. At lagyan natin ng text. Hanap lang kayo sa baba yung gusto natin. Ayan. Tapos palitan natin ng text. Delete ko muna yun kasi hindi ko yun kailangan. Tapos papalitan ko ng pangalan na Bilinta kasi yun yung gusto ko. Tapos copy tayo at lagyan natin ng sparkle or sparkling, ano bang tawag nun, basta kumikindat-kindat. Ito na lang. At okay, adjust natin ito. Tapos copy naman, tapos lagyan natin ng image yung pangatlong page natin. Lagyan natin ng elephant kasi yun ang gusto ko. Image. Tapos i-move natin tong pangalan ko, ang text na gusto ko. Tapos okay na. Okay na siya. Tapos i-preview natin. Okay. Okay naman siya. Tapos i-download din natin to. So ito na yung na-download natin na animated Facebook cover. So ready na siya. Tapos pwede na nating ilagay sa ating Facebook cover. Thank you for watching.